So what's up mga koy? So kay murag mingaw man la ay long weekend. So yung kanahon na ako nga musakay kong aeroplano o tuod man abot ko diring lugara diri sa Clark, Pampanga. O Clark ba? Or Mabalacat mong guro niyang airport. Then diri nga airport as well, na diri ang mga narapay bus station. Kung ganahan ka mga tuog Baguio, diha mo na ang bus station. Narapay bus pa ingon sa Baguio o at the same time pa balik sa Manila. Then a few minutes nga nilapas, nabot namin sa among hotel. Then by the way, ang among hotel ang gitsikinan is ang Widow's Hotel sulod sa Clark Expo. So getting inside sa among room accommodation, that's room 224, so nasa sa second floor basically. So upon entering, nasa yung mini kitchen, nasa yung bar, then nasa yung duha ka bed, a single one and a double. Then at the same time, ano ilahang bathroom, na shower area, then spacious rapag kayo ang bathroom inside. So then outside, adjacent ra gid siya sa Marriott Hotel og sa Han Casino. So gipalibutan siya casino. Then inside sa mo ang hotel mismo, naa siya ay mini gym or in kung ganahan ka magpasingot ginagmay. So nara po yung mga equipment no kani amo ang nagkuan ko, naggamit ko ning treadmill no para pawala sa mga toxic inside sa mo ang katawan. Joke. Anyways, after pasingot, oh, di ari na butas kaon birada. So actually no rice ni nga time dun sa imong makita no, nay bacon, nay potato, bangus, nay beans and nay pasta or pancit. Then actually naglisod ko hurot ani gyud no, although gagmay ra man akong gikuha, ginagmay sa lain-lain nga mga putahi, so nahimong daghan. So then choices of orange juice or unsa nga suto nga flavor, nam siguro pa pineapple nga juice, at the same time na po'y coffee kung ganahan ka mag-coffee, at the same time na po'y katong chocolate kung ganahan ka mag-chocolate, so your choice. Then ang itlog upon order siya either sunny side up or scrambled eggs. Then napon sila yung mga offer upon nga mga hard boiled eggs. So pagkahuman, so direkta na nga to sa among session, so getting ready. Then mandan na ini ang agiana no, ang lobby nila go gikan sa room padung nga to sa venue kung asa mi nag conduct sa mo ang activity or workshop. So muna nga to ang outfitan karong adlaw no, white sana ambot nakalimot ko sa ning adlaw, basta mo na siya. Then from our room nga area malabyan ang katong restaurant nga mo ang gikanan ganina, which is the Salt nga restaurant muna siya. Then going out na lobby na siya padulong sa main entrance na dito ang reception, then kani nga area na ipultahan diha ang amo ang venue. Hello mga koy, so for today's video, so as you can see, naa ko gawas sa amo ang hotel nga gistayhan. So medyo gilaay man ko dito sa sulod. So after sa among activity, ni-explore me outside no, unsay dagway sa Clark, Pampanga. No, mao ni nang lakaw-lakaw. No, mao ni akong gi-mention in the previous na akong video nga Han Resort and Casino. So adjacent ra gito dito sa among hotel nga gistayhan, which is the Widow's. And by the way, ang ilahag yung kuan diri na amaze ko sa ilang infrastructure kay bisan progressive siya in terms of infrastructure, ang ilahang mga punuan sa kahoy wala gid gi-remove no. So gipatungan bali ang mga dagkong kahoy aning naay murag pathway no para sa gustong mag-jog, mag-walk, at the same time naay lane for bikes no, dedicated siya nga lane para ana nilang mag-exercise. So dindot sa siya dagan-dagan ang green kay imong palibot nga makita, then wala kayo yung mga tag-as nga mga building within sa area. Then upon reaching na mo diring nga lugar, ang murag abandon man siguro ni nga building, I don't know, murag creepy akong paminaw niya no, kung maglabay-labay ka diri ikarang usa murag daghan na kag mahuna-unaan kung unsay na adya sa sulod kay wala man siya tawo. So mo to pag-abot na mo dito nga area, ni balik na mi sa mo ang kuan padung balik sa hotel. So naay mga signages klaro pod kayo. Actually nindot gyud kayo ang mga palibot niya kay wala kayo buildings, at the same time green imo makit-an, dago kayo ang dalan, dayo na kay kajagingan or gusto ka mag-exercise na ay dedicated para na, as mentioned na kung ganina. Then going back na sa among hotel kay medyo padong naman siya o gabi. Then kung imo mapansin no, ang mulabay diri is maihap ra gyud nimo, limited number of cars ra gyud ang mulabay diri nga area. Then as I recall, murag walay pasahiroan mulabay muagi no nga ring palibot sa within the vicinity ani nga mga resort o casino nga mo ang gistayhan dool aning Han Resort at the same time ang sa Marriott.
So gikan ga jogging, galakaw na lang. Then ang naara dire, pwede ka mag-commute no. Akong nabantayan mga taxi daghang kaayo. Then during night time, nindot gyud siya kaayo ang kaninga building outside, ang combination sa colors, na shapes, no, amazing. Dako gyud kay pud siya nga building. Then padung na sa sulod mo ni ang among agianan, makita nimo ang katong building, ang Marriott Hotel. So adjacent ra kayo, nagpalibot ra, connecting ra gid siya nasa sulod ni mga agianan ra pud lapos-lapos. Dayon mo na bisag asa na agyapi mga kahoy, then more on kuno gid murag ang Clark akong masulti kay mindot pa siya puy an, pero grabe siguro gid ka mahal kay daghan kay dire mga infrastructure nga dagko na kaayo nga dire gi establish. Then about to enter na sa amuang hotel lobby, main lobby sa dire sa Widow's Hotel, dako pod kayo ang ihang lobby na dito ang reception area. So mo ni siya dinga lang apultahan na dira ang katong among activity center during sa mo ang workshop. And tuyok-tuyok gamay no, just to highlight kung sa kadako ang ilahang lobby, main lobby. So amazing. And hello mga koys, what's up? So for today's video, subukan natin magtagalog naman. So habang wala pang ginagawa sa kwarto, so after our activity, so we decided na maglibot-libot muna dito sa hotel na aming tinutuloyan. So every time I passed by dito sa area na to, talagang napapahinto ako sa salamin kasi ganda ng kuha ng salamin dito. So outside, or before going outside, so ito yung sinasabi ko na lobby na malaki, na sobrang lawak ng lobby nila. So ito yung feature, yung reception area. So going on the side area naman sa ano, sa hotel, doon sa may lobby, ito yung madadaanan mo, may iba't ibang painting. Now, I don't know who is the artist actually, but you will be amazed. And going through, so ito yung lagusan din na sinasabi ko na access area from our hotel where we stay, then going to Marriott Hotel. So ito siya. Then may lagusan din patungo dun sa Han Resort. Then kinabukasan, ito yung ano no, yung kung nakita niyo sa previous video ko, may video doon ako kumakain yung sa breakfast namin. So ito pala yung mga food nila during breakfast. So may salad area, at the same time meron ding ano, bread and pastry na area. Oh, ito yung mga pagkain, mga breads nila. Tapos ito may milk, may cereal. So ikaw na bahala kung anong gusto mong kainin. Tapos may fried rice or garlic rice rather. Tapos ito may mga menu, ito yung boiled egg. Tapos ito yung doon yung ano, parang egg station, itong pang breakfast na pagkain. So ito lang yung kinuha ko, may lugaw ba yan, tsaka pancake, bacon at tsaka pancit. So after that, so we went for a quick pool naman na area tour. So ito yung pool area ng hotel. So para sa akin maganda naman dito kasi walang masyadong tao, so pwede kang maligo yung iyo yung buong hotel. So feeling ano, rich kid tayo dito, joke. Anyway, so ito yung kabuuan ng ano no, area ng pool na nila. Then sa kabila may building na ginagawa ito, parang extension ata ng kanilang mga four room accommodation ng Widow's Hotel. So ito na. Then after a while, so ito na tayo, parang gusto kong maligo. So ito, so pagpasensyahan nyo na kung ito yung makikita. Wow. So by the way, hindi naman malalim yung pool, mababaw lang, babaw ra gyud kaayo, mga more or less nara sa 4 feet. Then ang nato sa unahan, murag pa slope siya, murag na 5 feet sa middle nga part, pero elsewhere sa banda sa mga kilid-kilid kay mabaw ra siya ang pool area, o ang pool itself. So nara siya sa mga 4 feet. So kaditrigid kayo kay medyo makulimlim ang panahon, then about to rain pod. So that's why we decided nga mo balik na lang sa room nga mo kay basin delikado. So ana, so while ano waiting kung kuan kay na pamigi tawag na katong sa lifeguard diri kay namigi pangutan na ba, waiting sa ilang response, nagtuyok sa explore din kana para maka
ma-savor the moment ingon sila kay para tagsarabeta maabot diring lugar. So after that, so we went inside na. So kinisa isa ka area nga na amaze ko din. Lumang ako, so for today's video dali mga unta. Kita before checking out, so ato sa Solito no ang buffet diri sa atong hotel. So after eating my breakfast, my last breakfast in Widow's Hotel, so it's time to check out. So nakasulay ba pud mo nga before checking out finally imo jong balik-balik ko lang imong room no to check nga wala ba kay nahabilin even sa CR kung wala ba kay nahabilin nga mga gamit no after the little things nga pwede nimo madala imong dalon. Anyway, so that's it. So this is my last turnaround no diri sulod sa among hotel nga gistayhan. Turn over luggage and guess in the room. This one. Okay, na po. Finally, after checking out, so we go straight to the airport. And as you can see, murag the same ragid siya no sa Mactan, Cebu. As mentioned na ako in my previous pa nga mga video, katong first time na ako nilapag diri sa Clark nga airport. So the same, ang iyang aesthetic with that of the Mactan, Cebu International Airport. And this time, nangita ko ani og postcard kay everywhere, murag limited ilang postcard. Bisag as you can kuan ka ng imong makita, gamay ra kayo og murag passenger traffic diri nga area sa nga airport. Excuse po, yung mga postcard. Dalawa po. Postcard. Possibly I needed two postcard, however only one ang available. So kung makita gyud ninyo no gamay ra gyud kayo tawo and dako kayo ang airport. Then by the way, this also caters international flights. So anywhere man siguro or naray mga destination identified diri sa Clark. Then all airlines kay na pod diri naga service. That's a wrap from our stay in Clark for an important activity no related sa among work in the office. Welcome back to Cebu. Bye.